ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming tao ang nanghuhusga base sa pisikal na anyo ng iba. Nakakalungkot mang isipin ngunit ito ang realidad ng ating lipunan. Ikaw kabarangay, ano ang una mong napapansin sa isang tao? Dear Papa Dudut, maraming tao ang nanghuhusga. Pero sa mga pangyayaring ito sa buhay ko ay marami naman akong natutunan sa kanila. Magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay ninyo. Ako po si Kea, isa sa mga bago ninyong tagapakinig. Pero fan na fan ninyo ako kaagad. Nadiskubre ko po ang Barangay LS sa isang simpleng araw na hindi ko inaasahan. Habang namimili po ako sa isang palengke, napansin kong halos lahat ng mga tindera at tindero ay masayang nakikinig ng Barangay LS. At dahil doon ay na-curious na rin po ako at sinubukan ko kayong i-search sa Facebook. At simula noon ay hindi na po ako nagpapahuli sa pakikinig ng Barangay LS tuwing alas 12 ng tanghalian. Gusto ko rin pong ibahagi sa inyo ang isang personal na kwento. Hindi man ito madaling ikwento pero pakiramdam ko ay makakatulong ito sa ibang katulad kong dumaraan sa parehong karanasan. Simula bata pa lamang ako ay sobrang conscious na po talaga ako sa physical appearance ko. Sa totoo lang ay pakiramdam ko noon ay hindi ako maganda. Lagi kong naiisip na hindi ako katulad ng iba kong mga kaklase na mapuputi, matangkad, may matangos na ilong at may lahing mistisa o mistiso. Kasi ako naman ay simple lang, kulay kayumanggi, pandak at may ilong na pango. Palihim akong naiinggit sa kanila at minsan ay naiisip ko, bakit parang hindi ako pinagpala sa itsura. At dahil nga po sa mga insecurities na yon ay dumating ako sa punto na halos lahat ay sinubukan ko na. Whitening soaps, lotions, nose clips at kung ano-ano pa. Kapag may bagong produkto na sinasabing pampaganda ay sinusubukan ko kaagad. Umaasang baka ito na ang sagot sa kagustuhan ko na gumanda. At hindi ko maitatanggi dahil naging mas maputi naman ako sa pagdaan ng mga taon. Pero kahit papaano ay parang kulang pa rin. Ang ilong ko kahit na anong clip ang ilagay ko gabi-gabi ay hindi talaga tumataas. Kaya sabi ko sa sarili ko kapag nakaipon na ako ay magpapa-rhinoplasty talaga ako. Pero hanggat hindi pa kaya ng budget ay tiis-tiis muna sa mga over-the-counter na pampaganda. Pero kahit pa may mga pagbabago na sa pisikal kong anyo ay hindi pa rin ako ganong ka-confident. Sa tuwing tumitingin ako sa salamin, pakiramdam ko ay ang pangit-pangit ko pa rin. Hanggang sa dumating sa punto na naniwala na akong baka hindi na talaga ako magkakajowa, na baka hindi talaga ako karapat-dapat mahalin kasi hindi ako maganda. Pero nagkamali ako. Isang araw sa hindi ko inaasahang pagkakataon ay may nakilala akong lalaki sa isang dating site. Si Marco. Nagsimula po kami sa simpleng chat tapos ay palitan ng kwento hanggang sa unti-unti nang gumaan ang loob namin sa isa't isa. Hindi ko inakala na may taong magkakagusto sa akin. Hindi dahil sa itsura ko kundi dahil sa kung sino ako, Papa Dudut. Hello? Kaya, Ako nga. Ba't mo ako kilala? Sino to? hulaan mo.
Hay nako, maghanap ka ng ibang paglalaruan mo. Goodbye. Uy, teka lang. Huwag mo munang ibababa. Bakit? Sino ba to, ha? Si Marco to. Sinong Marco? Eto naman, yung kachat mo sa dating site. Marco? Oo, ako nga. Ba't gulat na gulat ka dyan? Paano mo naman nakuha yung number ko, ha? Eto talaga oh. Binigay mo kaya sa akin yung number mo nung isang araw. Pasensya ka na. Nakalimutan ko kasi. Alam mo ikaw, ang bata-bata mo pa. Pero makakalimutin ka na. Ay nako, ewan ko sa'yo. Siya nga pala, ba't ka naman napatawag? Wala lang. Gusto ko lang marinig yung boses mo. Nagsasawa na rin kasi ako sa chat eh. Kaya eto. Okay. O ngayon, narinig mo na yung boses ko. Ano masasabi mo? Maganda. Kasing ganda ng mga pictures mo. Nang aasar ka ba? Eto naman, maganda ka naman talaga. Ang cute-cute mo kaya sa mga pictures mo. Nang bola pa to. Konti na lang talaga maniniwala na ako sa'yo eh. Bakit? Hindi ka ba naniniwala na maganda ka? Yung totoo? Hindi. Ha? Bakit naman? Alam mo kasi, lumaki ako na punong-puno ng insecurities. Kasi yung mga kaklase at kaibigan ko, ang puputi, tapos ang tatangos pa ng ilong. Habang ako, eto, hindi man lang ako pinanganak na maputi. Huwag mo ngang pagsalitaan ng ganyan ang sarili mo. Hindi porket hindi maputi, pangit na kaagad. Hindi naman ata tama yan. Siguro nga, pero ewan ko ba? Tuwing humaharap ako sa salamin, pakiramdam ko palaging may kulang eh. Anong ibig mong sabihin? Yung tipong kahit anong gawin ko, pakiramdam ko parang hindi pa rin ako maganda. Feeling ko nga kung may limpak-limpak lang akong pera, siguro nagparitoke na ako ng mukha eh. Naku, yan na yan ang wag mong gagawin. Bakit? Sayang lang ang pera mo dyan. Ang mahal-mahal kaya magparitoke ng muka. Kung ako sa'yo, ibibili ko na lang ng house and lot yung pera. Huwag na nga nating pag-usapan to. Hindi naman kalakihan yung sinasahod ko sa trabaho ko ngayon kaya malabo na magkaroon pa ako ng perang pamparitoke dito sa mukha ko. Basta, tigilan mo na muna yung kaka-overthink mo ha. Susubukan ko. Nga pala kaya, Ano yun? may gagawin ka ba ngayong Sabado? Wala naman, bakit? Gusto sana kitang yayain mag-date. Seryoso ka? Oo, ang tagal-tagal na kaya nating nagchat-chat. Sa tingin ko, panahon na rin para magkita tayo. Okay, sige. Pero sa isang kondisyon. Ano naman yun? Ikaw ang taya, libre mo. Ay, wag na lang pala. Kuripot! Biro lang. Siyempre, sagot kita. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Papadudot na pagkasunduan namin ni Marco na magde-date kami sa isang restaurant sa BGC sa darating na Sabado. Sa totoo lang ay sobrang excited na ako. Parang gusto ko na ngang hilahin ang mga araw para lamang dumating agad ang araw ng Sabado. Gustong gusto ko na talaga siyang makita. Hindi ko maipaliwanag pero iba talaga yung saya na nararamdaman ko tuwing naiisip ko na makakasama ko na si Marco sa personal. Alam niyo po kahit na hindi ko talaga gusto ang itsura ko kahit madalas ko pang sabihin, ang sarili ko na hindi ako kagandahan na iba talaga ang datingan ni Marco para sa akin. Kasi tuwing kausap ko siya kahit sa chat lamang o minsan sa tawag ay parang palagi niyang pinaparamdam sa akin na maganda ako, na cute daw ako. At minsan nga ay kinikilig pa siya sa mga simpleng selfie ko. Ewan ko ba? Hindi ko matukoy kung binobola lamang ako ni Marco o talagang totoo na nagagandahan siya sa akin. Siguro'y ganon talaga. Kasi bilang mga tao, iba-iba tayo ng preference. At noong mga panahon na yon ay masasabi ko talaga na ako ang preference ni Marco. At habang hinihintay ko ang Sabado ay tuloy ako sa araw-araw kong trabaho. Mababa ang sahod, nakakapagod pero wala akong choice kundi ang kayanin ito. Pero habang ginagawa ko ang trabaho ko ay napaisip ako. Ganito na lang ba palagi? Paano ko matutupad ang mga pangarap ko kung hindi ko susubukang umasenso? Kaya palihim na akong naghanap ng ibang trabaho online. 1, 2, 3 at hindi ko na mabilang kung ilang application ang pinasa ko. Gabi-gabi ko yung ipinagdarasal na sana kahit sa
isa lang sa mga kumpanya na yon ay matanggap ako. Gusto ko na talagang makapag-ipon para sa mga bagay na matagal ko nang pinapangarap. At isa na doon siyempre ang magparitoke ng mukha. At makalipas ang ilang araw ay dumating din ang pinakahihintay kong araw. Ang first date namin ni Marco sa BGC. Maaga akong gumising. Nag-ayos, naghanda ng outfit na ilang beses ko pang sinukat sa harapan ng salamin para siguraduhin na maayos akong tingnan. Medyo kabado ako pero mas nangingibabaw yung excitement. Pagdating ko sa restaurant sa BGC ay tumibok ng malakas ang puso ko. Huminga ako ng malalim bago pumasok. At pagpasok ko ay nakita ko kaagad si Marco na naka-formal attire pa. At sa totoo lang ay mas gwapo siya sa personal at parang biglang lumambot ang tuhod ko nang unang tingin ko pa lamang sa kanya ay nagwapuhan ako. Marco? Uy, Kea! Mabuti naman at nandito ka na. Halika, maupo ka. Thank you ah. Wow, Oh, bakit tulala ka dyan? ang pogi mo pala sa personal. Ibig mo bang sabihin, pangit ako sa mga pictures ko? Hindi naman sa ganon. Pogi ka rin naman sa mga picture mo. Pero mas pogi ka sa personal. Siguro nasasabi mo lang yan kasi naka-formal attire ako ngayon. Pansin ko nga, pinaghandaan mo talaga ang araw na to ha? Aba, syempre naman. Tingnan mo tong sapatos ko. Bagong-bago pa yan. Kahapon ko lang binili yan para sa date natin. Nakakahiya naman sa'yo. Samantalang ako, binili ko lang sa ukay-ukay tong suot ko ngayon. Ano ka ba naman? Wala kang dapat ikahiya. Maganda ka pa rin naman kaya ayos lang yan. Paano ba naman kasi? Wala akong pambili ng bagong damit kasi hindi ko pa natatanggap yung kakarampot ko na sahod. Ay nako, sana lang talaga at matanggap na ako sa pinag-a-applyan ko online para makahanap na rin ako ng trabaho na malaki yung kita. Huwag kang mag-alala. Sagot naman kita ngayon eh. Kaya umorder ka lang ng umorder dyan. Akong bahala sa'yo. Uy, thank you talaga ha. Nakakahiya naman sa'yo. Pero nung huli tayong nagtawagan, mukhang hindi ka naman nahiya eh. Aray! Talaga. Alam mo, ikaw ang sama mo sa akin. Biro lang. Uy, pero seryoso. Sana ipagdasal mo rin na makakuha na ako ng bagong trabaho. Ikaw pa ba? Matik yan. Malakas ka sa akin eh. Pero kung sakaling magkakaroon ka ng magandang trabaho at mataas na sahod, mukhang alam na alam ko na yung susunod na mangyayari. Anong ibig mong sabihin? Diba, sinabi mo sa akin nun na matagal mo nang gustong magparetoke ng muka? Natatandaan mo pa pala yun? Aba, syempre naman. Alam mo kasi, kapag interesado ako sa isang babae, talagang inaaral at tinatandaan ko yung mga ayaw at gusto nila. Napakaswerte ko naman pala sa'yo. At maswerte rin naman ako sa'yo. Kasi nabigyan ako ng pagkakataon na makadate ang isang magandang binibini na katulad mo. Alam mo, tuwing sinasabihan mo ko ng maganda, feeling ko, nang aasar ka. Uy, hindi ah. Tiyusero ka ng taon ha? Pero seryoso, kung ako yung tatanungin mo, sa tingin ko hindi mo na kailangang magparetoke. Bola ka ng bola dyan. Nako, baka mamaya may iba ka na palang babae ha? Alam mo ikaw, napansin ko lang na panay ang pag-overthink mo. Pero di bali na lang, kasi cute ka naman kahit na nag-overthink ka eh. Huwag mong ibahin yung topic. Umamin ka. Siguro may iba kang chicks no? Eto talaga oh, paano mo naman nasabi yan? Ang galing mo kasi mambola eh. Tsaka magpakilig, grabe. Ay, dapat sa makalawa ko pa to sasabihin eh. Pero sa tingin ko, ito na yung pinakamagandang opportunity para sabihin ko sa'yo to. Ano yun? Kaya, pwede ba ako manligaw sa'yo? Tingnan mo nga yung sarili mo. Ang gara-gara ng suot mo. Hindi ka pa ba nanliligaw ng lagay na yan? Mas gusto ko kasi yung traditional na pamamaraan ng panliligaw eh. Ano ibig mo sabihin? Gusto kitang bigyan ng love letters, tapos gusto rin kitang haranahin kahit sintonado ako. Yun ay kung papayag ka.
Ang kapal naman siguro ng mukha ko kung tatanggihan pa kita. Sige na nga, pumapayag na ako. Ayos! Umorder na nga lang tayo. Sigurado akong gutom ka lang. Tinotoo talaga ni Marco lahat ng mga pangako niya sa akin. Hindi lang siya puro salita at pinakita niya talaga sa gawa kung gaano niya ako kamahal. Araw-araw siyang nagpapadala ng love letter at halos gabi-gabi nasa labas siya ng apartment ko. Dala ang gitara at kinakantahan ako ng paborito kong awitin. Grabe. Hindi ko inakalang may lalaki palang katulad niya sa panahon ngayon. Yung marunong mag-effort, marunong manligaw at walang sawang pinaparamdam kung gaano kanya kamahal. Talagang naramdaman ko kung gaano ako kahalaga sa kanya at sa bawat sulat, sa bawat kanta, sa bawat simpleng gesture niya ay ramdam mo na totoo siya. At sino ba naman ang hindi mahuhulog sa ganon? Yung tipong kahit na hindi mo mahal ang sarili mo ay may isang taong paulit-ulit na pinapaalala sa iyo kung gaano ka kaganda, kabait at karapat dapat na mahalin. Kaya hindi rin nagtagal ay sinagot ko na si Marco at sa wakas ay naging kami na. Sobrang saya ko noon, Papa Dudut. Parang lahat ng insecurities ko ay biglang nawala, lahat ng takot, lungkot at pagdududa ko sa sarili ko ay unti-unting napalitan ng saya. Tuwing kasama ko po si Marco, pakiramdam ko ay ang gaan ng mundo. Parang ang ganda-ganda ng buhay. At dahil naging maayos at matatag naman ang relasyon namin, nakapag-decide kaming magsama na sa isang bahay. Nag-live-in kami. At nung una'y sobrang saya, masarap sa pakiramdam na gumigising sa umaga na katabi mo yung mahal mo. At natutulog ka sa gabi na may kayakap kang taong nagpapasaya sa iyo. Ang akala ko ay yun na talaga ang simula ng panghabang buhay naming kwento. Pero habang tumatagal ay unti-unti kong napapansin na may mga bagay pa pala akong hindi lubusang naiwan sa nakaraan. May mga sugat pa rin pala akong hindi patuluyang naghihilom. Mga alaala at takot na matagal ko nang tinatakbuhan. Hindi ko inakala na hahabulin pa rin ako ng mga bagay na akala ko, Papa Dudut, ay matagal ko nang nalampasan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Natanggap ako sa isang trabaho na inaplayan ko online, Papa Dudut. Mas mataas ang sahod kumpara sa dati kong trabaho. Kaya naman sobrang laking blessing talaga at sa wakas ay makakapag-ipon na ako. Hindi na ako masyadong mag-aalala sa budget at unti-unti ko nang nararamdaman na gumaganda na ang takbo ng buhay ko. Pero habang tumatagal ako sa bago kong trabaho ay napapansin ko rin na bumabalik na naman ang mga insecurities ko. Ang gaganda kasi ng mga katrabaho ko, mapuputi, makikinis, matatangkad at para silang mga artista o beauty queen. At minsan ay hindi ko maiwasang ikumpara ang sarili ko sa kanila. Habang mangha na mangha ako sa mga katrabaho ko, ang feeling ko naman sa sarili ko ay para akong ugly duckling. Na para akong yung before sa mga before and after pictures. Pero kahit na nakakaramdam ako ng ganito, pilit ko po itong nilalabanan. Sinasabi ko sa sarili ko, at least mas okay na ang trabaho ko ngayon. And at least ay may Marco ako. Si Marco na palaging nandyan at laging nagpaparamdam na mahal niya ako. At laging sinasabi na maganda ako kahit pa ako mismo ay hindi naniniwala minsan sa sarili ko. Pero kahit na anong iwas ko ay paulit-ulit pa rin akong binabalikan ng insecurity. Hanggang sa umabot ako sa puntong hindi na lotion at sabon ang pinagkakaabalahan ko. Pati na glutathione injection ay pinatulang ko na rin. Dahil nga afford ko na, naging regular na ang pagpunta ko sa mga gluta sessions. Tuwing tinitingnan ko ang sarili ko sa salamin ay tuwang-tuwa ako. Pumuputi ako, kumikinis ako. At dumating pa ako sa puntong pakiramdam ko ay parang K-pop idol na ako.
Mas naging confident ako sa panlabas, mas masaya ako sa mga litrato, mas ganado akong mag-ayos. Pero habang abala ko sa pagpapaganda ay may isang tao na unti-unting nag-alala sa mga ginagawa ko. Walang iba kundi si Marco. Hi babe, good morning! Nagluto na nga pala ako ng breakfast para sa'yo. Thank you, babe. Halika na, dali, umupo ka na dito para makakain ka na. Wait lang ha, ito yung tosino. Yan. Babe, Bakit? Ano yun? may tatanong ako sa'yo. Pero sana huwag kang magagalit ha. Ako tuloy tong kinakabahan sa'yo. Ano ba kasi yun? Napapansin ko kasi na habang tumatagal, para kang namumutla. May hindi ka ba sinasabi sa akin? Yung totoo, may tinatago ka bang sakit? Ano ka ba naman? Wala akong sakit! Kung ganun, ba't parang palagi kang namumutla? Ay, grabe naman siya oh. Ay, sige na nga, sasabihin ko na sa'yo. Nagpapagluta-drip ako at nakakailang session na ako. Babe, I'm sorry. Ayaw kitang pangimasukan kasi may karapatan ka naman kung ano yung gusto mong gawin sa katawan mo. At sigurado ako na pera mo naman ang ginamit mo dyan. Kasi ni minsan hindi ka naman nanghingi sa akin. Kaso lang… Sandali lang. Medyo kinakabahan na ako dyan sa tono ng pananalita mo ha. Ano ba talagang gusto mong sabihin sa akin? Sige na, sasabihin ko na sa'yo. Wala naman ng saysay kung magpapaligoy-ligoy pa ako. Ay, sa tingin ko, hindi na nakakabuti sa'yo yung mga pinagagagawa mo. Anong ibig mong sabihin? Ang dami mong insecurities, babe. Halos gabi-gabi na lang, nilalagyan mo ng kimpit yung ilong mo. Tapos yung whitening soap sa CR, napapansin ko na rin na ang bilis-bilis na maubos. Tapos ngayon, ayan. At bakit? Kasalanan na ba ngayon na maging maganda? Hindi naman sa ganun yun. Yung sa akin lang naman, masyado ka nang nilalamon ng insecurities mo. Pasensya ka na ha. Kung ito lang naman yung paraang alam ko para maramdaman ko na maganda ako. Babe, concerned lang ako sa'yo. Yun lang yun. Pwes, kumain ka na lang dyan. Hindi ko kailangan ng concern mo. Eto naman. Babe, sorry na. Ewan ko sa'yo. Pangit mo. Huwag ka na magtampo sa akin. Alam mo namang hindi kita matitiis eh. Sana naisip mo yan bago mo ako pinakialaman at hinusgahan. Babe, hindi sa ganun yun. Yung sa akin lang naman, gusto ko na matanggap mo yung sarili mo. Kasi maganda ka naman eh. Ay, yan ang problema dito sa Pilipinas eh. Kung maputi ka, sasabihin maganda at artistahin ka. Pero kapag brown naman yung balat mo, sasabihin na pangit ka. Wag ka magpapadala sa colonial mentality ng bansa natin. Maniwala ka sa akin, babe. Maganda ka na. Siyempre sasabihin mo yan, boyfriend kita eh. Eto naman, wag mo ngang minamasama yung mga sinasabi ko sa'yo. Pero eto, babe ha, alam kong magagalit ka sa susunod kong sasabihin. Pero sa tingin ko, oras na rin para malaman mo to. Ano na naman yan? Alam mo ba yung tungkol sa body dysmorphia disorder? Hindi. Ano yan? Napag-aralan kasi namin yan nung nasa college pa ako. Ay, isa yung kondisyon kung saan nakakaramdam ka ng matinding pagkabahala o stress sa physical appearance mo. Ang OA naman yan? Babe, talaga nangyayari yan. At sa tingin ko, mas makakabuti kung magpapatingin tayo sa isang psychiatrist. Ano? Para makasiguro lang. Hoy, ikaw ha? Sa dinami-dami ng sinabi mo, iisa lang naman yung tinutumbok mo eh. Nabaliw ako at nasisiraan na ako ng bait. Bakit? Ako lang ba yung nag-iisang babae sa mundo na concern sa physical appearance niya? Kaya nga ang dami-daming gumagamit ng makeup dyan, di ba? Para kahit papano, mas gumanda sila. So bakit pinamumukha mo sa akin na baliw ako porkit nagpapaganda ako? Maniwala ka sa akin. Gusto lang kitang tulungan. Wala akong intensyon na pagmukain kang baliw. Pero yun kasi yung lumalabas eh. Sa susunod kung wala kang magandang sasabihin, manahimik ka na lang. Babe, I'm sorry kung na-pressure kita na magpatingin sa psychiatrist.
Please, ayoko ng away. Alam mo naman na hindi kita matitiis eh. Pasensya na rin kung sinungitan kita. Promise, hindi na kita pipilitin. Pero eto lang ang pinapangako ko sa'yo. Gagawin ko ang lahat para iparamdam sa'yo na hindi ka nag-iisa. Kung may gusto kang i-share sa akin, wag kang magdadalawang isip na kausapin ako ha. Andito lang ako para sa'yo. I love you, babe. I love you too. Sige na, kumain ka na dyan. Sabihin mo na ako, babe. Sige na, mauna ka na. Babalik na lang muna ako sa kwarto. Sobrang nagtampo ako kay Marco noong araw na yon kasi pakiramdam ko ay pinagmumukha niya akong baliw. Para sa akin ay normal lang naman sa babae ang maging desperado sa kagustuhang gumanda. Hindi ba't likas sa aming mga babae ang pag-aayos ng sarili? Kaya hindi ko talaga maunawaan kung bakit siya biglang naging concerned at hindi ko maintindihan kung saan siya nanggagaling noon. Kung bakit siya natatakot o bakit siya nababahala. Kasi para sa akin normal at natural lang na gustuhin kong gumanda at maging mas presentable. Pero ang totoo niyan, Papa Dudut, habang tumatagal ay mas lalo lang lumalakas ang kagustuhan ko na magpa-rhinoplasty. Feeling ko talaga noon kapag tumaas na ang ilong ko, mag-iiba na ang hulma ng mukha ko. Baka sa wakas, darating na yung araw na makikita ko ang sarili ko sa salamin na hindi nandidiri. Na baka sa wakas, matutuldukan na ang lahat ng insecurities ko na dala-dala ko mula pagkabata. At yung mga taon na lagi akong kinukumpara sa iba. Pero habang hindi pa ako nakakapag-rhinoplasty ay napansin kong unti-unti kong na ilalabas ang lahat ng insecurities ko sa ibang tao. Para bang sa tuwing may nakikita akong taong kontento sa sarili nila, lalo akong naiirita. Parang may salamin sa harapan ko na paulit-ulit lang na ipinapakita kung ano ang kulang sa akin. Hindi ko man sinasadya pero ang paghusga sa ibang tao ay naging paraan ko para pansamantalang makalimot sa sarili kong mga pagkukulang at insecurities. At unti-unti ay napansin na rin ito ni Marco. Tahimik man siya sa simula, ramdam kong nakikita na niya ang unti-unting pagbabagong nangyayari sa akin. Nakikita niya kung paano unti-unting napapalitan ng galit at hinanakit ang dati kong saya. Papa Dudut. Mabuti na lang talaga at nakalabas na rin tayo sa wakas. Kaya nga matagal na rin simula nung huli tayong kumain sa labas. Ito ang menu. Mamili ka na ng gusto mong kainin. Uy, babe, nakikinig ka pa ba? Bakit ka tulala dyan? Tingnan mo yung customer sa kabilang table. Sobrang pandak, ang itim-itim. Tapos yung ilong mukhang… Uy, hinaan mo nga yung boses mo. Baka mamaya may makarinig pa sa'yo. Pasensya ka na ha. Talaga nanggigigil ako sa mukha niya Tsaka, tingnan mo nga siya Mukhang gandang-ganda sa sarili. Kala mo naman kung sinong kagandahan. Sarap sampalin Ba't ka ba nagkakaganyan? Wala namang ginagawang masama yung tao sa'yo Alam mo kasi babe, para sa akin, yung confidence may binabagayan ng itsura niyan. Pero sa mukha ng babae na nasa kabilang table, sinasabi ko sa'yo hindi bagay sa kanya ang maganda-gandahan. Ay, O bakit? hindi na ikaw yung babaeng kilala ko. Ano naman yan? Minahal kita noon kasi mabait at palabiro ka. Pero ngayon, mukhang binabalot ka na ng puot at galit. Ang drama mo naman. Totoo namang pangit yung babae na nasa kabilang table Masama na palang magsabi ng totoo ngayon? Kaya, sinasabi ko sa'yo, kailangan na nating magpatingin sa psychiatrist. Kasi kung hindi, maniwala ka sa akin. Mas lalala at lalala lang yung nararamdaman mo. Isipin mo nga ng mabuti. Nung una, yung sarili mo lang yung napupuna mo. Tas ngayon, ibang tao na. At ang mas malala pa dyan, wala namang ginagawang masama sa'yo yung mga taong iniinsulto mo. Hay nako, akin na nga yung menu.
Kumain na lang tayo? Wag na. Nawala na ako ng gana. Hoy, talaga bang palalakihin mo to, ha? Pasensya ka na pero di na kasi ako mapalagay sa sitwasyon natin eh. Pakiramdam ko kasi. Pakiramdam mo ano? Magsalita ka! Ano? Pakiramdam ko para akong walang kwentang boyfriend. Kasi wala man lang akong magawa para pagaanin niyang nararamdaman at pinagdadaanan mo. Alam mo, lagi mo sinasabi sa akin na lagi ako nag-o-overthink. Pero sa ating dalawa, mukhang ikaw tong nag-o-overthink eh. Babe, pumahig ka na please. Magpatingin na lang tayo sa psychiatrist. Ayaw na sana kitang pilitin pero para naman sa ikabubuti mo to. Tigil-tigilan mo nga ako. Wala akong sakit at mas lalong hindi ako baliw. Porket magpapakonsulta sa psychiatrist, baliw at may sakit na kaagad. Alam mo, pupunta lang naman tayo ng psychiatrist para mas lalo mong maintindihan kung saan ang gagaling yung nararamdaman mo. Yun lang yun. Kaya wag mo naman sanang masamain. Pag ikaw hindi ka pa tumigil, ikaw ang sasamain sa akin. Ay, sorry na. Sige na, kumain na lang tayo. Mabuti naman kung ganon. Matingnan na nga tong menu. Shrimps, buttered chicken, iced tea. Okay na, nakapili na ako. Hoy, ang tagal mo namang mamili. Bilisan mo na dyan para matawag na natin yung waiter. Saglit na lang to. Bilisan mo na kasi. Uy, ginulat mo naman ako eh. Ay, sorry. Ba't ka ba kasi tumatawa ha? Babe naman kasi. Tingnan mo yung mag-asawa na yun, oh. Oh, bakit? Mukha sila mag-asawang bulldog. At yung babae, tingnan mo, mukhang pilay. Kapag binamalas ka nga naman talaga, oo. Ang pangit na nga, baldado pa. Ay, Uy, teka. Uy, saan ka pupunta? gaano ka ba kamiserable para pagpiestahan mo yung misfortunes ng ibang tao ha? Kumalma ka nga, ano ka ba? Ayoko na kaya. Ha? Aalis na ako. At sa tingin ko, mas makakabuti kung... Sandali lang. Nakikipaghiwalay ka ba sa akin? Parang gano'n na nga. Ang babaw mo naman. Ang babaw mo. Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin. Pero makikipagbalikan lang ako sa'yo kung papayag ka na magpakonsulta tayo sa psychiatrist. Alam mo, rinding-rindi na ako sa psychiatrist na yan, ha? Palagi mo nalang pinapaalala sa akin na kailangan kong magpatingin sa psychiatrist. Kung gusto mo pumunta sa psychiatrist, huwag mo ko idadamay. Pumunta ka mag-isa mo. Uuwi na ako. Kukunin ko na yung mga gamit ko mamaya. Doon na muna ako sa apartment ng kaibigan ko matutulog pansamantala. Eh di umalis ka! Huwag ka na magpapakita sa akin kahit kailan! Tuluyan nang umalis si Marco ng gabing yon at nag-impake siya ng mga gamit niya at lumipat muna sa apartment ng kaibigan niya. Ako naman ay naiwang mag-isa sa dati naming tinitirhan. Yung kwartong dati puno ng tawa, kwentuhan at pagmamahalan ngayon ay tahimik at malamig na. Aminin ko po na sobrang sakit ng ginawa niyang paglayo, Papa Dudut. Parang bigla niya na lamang akong iniwan sa gitna ng bagyo. Hindi ko maintindihan kung bakit parang ang dali-dali lang para sa kanya na talikuran ako. Lalo na't ang tingin ko sa dahilan ng tampo niya ay mababaw lamang. Pero sa halip na lamunin ako ng lungkot, pinilit kong buuin ulit ang sarili ko at hindi po yon madali pero sinubukan kong mag-focus sa mga bagay na gusto ko at kaya kong kontrolin. Pumasok ako sa trabaho ng mas maaga. Nagsipag ako ng husto at nagsimula akong mag-ipon para sa matagal ko ng gustong pangarap na magpa-rhinoplasty. Ang tagal ko nang pinapangarap yon at gagawin ko ang lahat para lamang matupad na rin sa wakas yung long time dream ko na yon. Ang totoo po niyan. Kayang-kaya ko pong ibenta yung kaluluwa ko para lamang magkapag-rhinoplasty. Pero habang binaplano ko ang lahat, doon ko na na-realize kung gaano talaga kamahal ang magpa-rhinoplasty. Akala ko ay sapat na ang naipon ko pero kulang pa rin pala. Malayo pa ako sa kabuang halaga na kailangan ko. At doon ko naramdaman na kahit na anong sipag ko ay parang hindi pa rin sapat. Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko na gaano ba karaming sakripisyo ang kailangan kong pagdaanan at pagdadaanan para lamang maabot yung pangarap kong maging maganda.
At sa sobrang kagustuhan kong matupad ang matagal ko ng pangarap, dumating ako sa puntong napagdesisyonan ko ang isang bagay na ni minsan ay hindi ko inakala na magagawa ko. Isang desisyon na alam kong babago sa takbo ng buhay ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Binuksan ko ang laptop ko isang gabi habang nakaupo ako sa gilid ng kama at nagsimula akong manood ng mga rhinoplasty videos sa YouTube. Pero habang nagbabrowse ako ay napansin kong nakasave pa rin pala sa browser yung login credentials ni Marco sa online banking niya. At doon ko naalala na minsan niyang ginamit ang laptop ko para i-check yung savings account niya. At siguro'y hindi niya napansin na nakasave pala yung info niya. Kaya out of curiosity ay aaminin ko na naisipan kong i-check kung magkano na ang laman ng account niya. Pagkabukas ko ng account niya ay parang napako ako sa kinakabuang ko. Ang laki ng ipon ni Marco, mas malaki pa sa inaasahan ko. At doon pumasok sa isipan ko kung paano kung pagsamahin ko yung pera niya at yung naipon ko. Baka sapat na yon para sa matagal ko nang gustong rhinoplasty. Nag-aalinlangan ako ng matindi. Alam kong mali, hindi ko pera yon, pero sa kabila ng lahat ng ito ay sinabi ko sa sarili ko na kung talagang mahal pa rin ako ni Marco ay maiintindihan niya ako. At saka hindi ko naman ito gagamitin sa kalokohan. Para naman ito sa ikakabuti ko, sa ikagaganda ko at sa matagal ko ng pangarap. At sa bandang huli ay ginawa ko na ang bagay na buong buhay ko ay hindi ko inaakalang magagawa ko. Transfer ko ang malaking halaga ng pera mula sa account ni Marco papunta sa sarili kong bank account, Papa Dudut. Hello? Kaya, talaga bang nasisiraan ka na ng bait ha? Ano ba pinagsasasabi mo dyan? Huwag ka nga magmaang-maangan. Alam ko na ikaw yung dahilan kung bakit ang laki ng pera na nawala sa savings ko. Ha? Oo na, inaamin ko na. Ako yung kumuha ng pera mo. Pero teka lang, paano mo naman nalaman? Nakikita ko sa cellphone ko kung saan nakalagin yung account ko. Kaya, ibalik mo sa akin yung pera ko ngayon din. Pero kasi, kailangan ko yung pera eh. Pero promise, ibabalik ko rin naman sa'yo yun. Ano ba kasi ang paggagamitan mo ng pera ha? Basta, labas ka na doon. Pahiramin mo na lang kasi ako, hindi naman kita tatakbuhan eh. Hindi, tumigil ka. Ibalik mo sa bank account ko yung perang kinuha mo ngayon din. Sige na nga, saglit lang. Tapos na ba? Oo, naibalik ko na sa account mo yung pera. Mabuti naman kung ganon. Hello? Uy, andyan ka pa ba? Oo, sandali lang. Ano ba kasi yung ginagawa mo? Ba't mukhang busy ka dyan? Pinapalitan ko lang yung password ng bank account ko. Alam mo ikaw, ang sama ng ugali mo, no? Wala ka na bang tiwala sa akin? Paano ba kita pagkakatiwalaan? Kinuha mo na nga yung pera ko nang walang permiso ko, di ba? Pero binalik ko naman sa'yo kagad, di ba? So anong pinuputok ng butsi mo dyan? Kaya, I'm sorry. Pero mukhang kailangan na nating tapusin to. Teka lang! Talaga bang nakikipaghiwalay ka na sa akin? Oo, kasi pagkatapos ng ginawa mo, mukhang hindi na kita kayang pagkatiwalaan. At hindi ko na rin alam kung ano pa ang pwede kong gawin para lang matulungan ka. Sobrang unfair mo naman sa akin. Bukod dun sa perang kinuha ko sa bank account mo, ano ba talaga naging kasalanan ko sa'yo? Wala kang naging kasalanan sa akin. Ang totoo niyan, kaya ako nagpapakalayo-layo kasi gusto ko makapag-isip ng maayos bago ako makipagbalikan sa'yo. Pero nagbago na ang desisyon ko. Uli na ang lahat. Gusto na kitang hiwalayan. Walang niya ka! Hindi mo rin pala ako minahal ng totoo? Maniwala ka sa akin. Minahal kita, Kea. Kaya nga ako nasasaktan tuwing unti-unti kang nilalamon ng body dysmorphia mo. Kasi mahal kita. Pero
Hindi ko na kasi alam kung ano pa ang gagawin ko sa'yo. Ayaw mong aminin sa sarili mo na kailangan mo ng tulong. Tapos ninakawan mo pa ako ng pera. Nahihirapan na ako, Kaya. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Pwes ako! Alam na alam ko kung anong nararapat mong gawin. Magpakalayo-layo ka at wag ka na magpaparamdam sa akin kahit na kailan. Napakadamot mo. Simpleng hiling lang, hindi mo pa ako mapagbigyan. Pero di bali na lang. Kasi may ipon naman ako eh. Gagawa ko na lang ng paraan to. Hindi ko na kailangan yung tulong mo. Saksak mo na sa bagat, bilbil mo yung savings mo. Sandali lang. Saan mo ba kasi gagamitin yung pera, ha? Labas ka na nga doon. Split na tayo, di ba? Pagkatapos mo ako nakaawan, sa tingin ko may karapatan pa din naman ako kahit papaano para malaman kung saan mo binabalak gamitin yung pera. Magpaparhinoplasty ako. Masaya ka na? Kaya naman. Ay nako, alam ko na yung sasabihin mo. Sasabihin mo na naman na may sakit ako, na wag ko nang ituloy yung binabala ko. Ay nako, lumang tugtugi na yan. Alam mo naman na hindi biro magpa-rhinoplasty, di ba? Mabuti sana kung marami kang pera. Pero hindi, kasi ninakawan mo pa nga ako, di ba? Mababaon ka lang sa utang kapag tinuloy mo yung binabalak mo. Gusto mo ba yun, ha? Ano ba pakialam mo? Hindi na kita boyfriend kaya wala ka ng karapatan para panghimasukan pa ako. Pero syempre, hindi naman mawawala yung concern ko para sa'yo. Kaya please lang, makinig ka naman sa akin. Kahit ngayon lang. Pahihiramin mo ba ako ng pera o hindi? I'm sorry, pero hindi. O pwes, kung ganon tapos na ang usapang to. Panahon na para magkanya-kanya na tayo at wag mo na rin akong tatawagan. Aaminin ko na mahal at minahal kita. Pero ang totoo niyan, sawang-sawa na rin ako sa pagbubunganga mo sa akin. Pakiramdam ko, para mo akong kinokontrol at sawang-sawa na ako sa ganong klaseng pakiramdam. Para na rin siguro sa ikabubuti ko tong hiwalayan natin. Alam mo, nakapakanan mo lang naman yung iniisip ko. Ito na yung huling beses na mag-uusap tayo. Naibalik ko na yung pera mo sa'yo, di ba? Wala na tayong dapat pag-usapan pa. Aaminin ko po na sobrang nasaktan ako sa naging pag-uusap namin ni Marco noong araw na yon. Hindi lang dahil sa mga sinabi niya kundi dahil sa totoo lang ay parang doon ko lang talaga naramdaman na tuluyan nang natapos ang relasyon namin. Pero habang pinapakinggan ko siya at habang inaalala ko lahat ng nangyari sa amin ay napaisip din ako. Baka nga hindi pa talaga ako handa para sa isang seryosong relasyon. Baka naman mas kailangan ko munang ayusin ang sarili ko. Buuin muna ang pagkatao ko bago ko subukang magmahal ulit. Siguro sa ngayon ay mas kailangan kong ituon ang atensyon ko sa sarili kong kaligayahan. At habang tumatagal ay mas lalo lamang ako nagiging desperada. Parang pakiramdam ko, hindi ako makakausad hanggat hindi ko nakikita sa salamin ang bagong ako. Kaya nagsimula akong maghanap ng ibang options. Nag-scroll ako sa Facebook at nag-join sa mga beauty and aesthetics groups. At doon ko nakita ang isang clinic na nag-aalok ng rhinoplasty sa napakamurang halaga. Sa sobrang mura ay halos kalahati lang ng regular na presyo ang inaalok nila. Agad kong tinignan ang page nila at binasa ang mga reviews. At sa totoo lang ay kahit may halong duda, naisipan ko na baka eto na talaga ang pagkakataon ko para gumanda sa presyong abot kaya. Kahit may kaunting kaba, talagang nagdesisyon ako. Pinaghandaan ko ang lahat at nag-file ako ng 1-month leave sa trabaho. Inayos ko lahat ng requirements at sinimulan ko na ang proseso ng pagpapa-rhinoplasty sa mas murang klinik. Dala ko ang pag-asang kapag natapos ito ay matutupad na rin ang matagal ko nang pinapangarap. Ang maging masaya sa tuwing haharap ako sa salamin. Pero parang sinampal ako ng tadhana. Kasi sa una, goods na goods pa ang itsura ng ilong ko. Maganda, maayos ang hubog at pakiramdam ko ay eto na talaga ang simula ng bagong ako. Akala ko ay natupad na sa wakas ang matagal ko nang pinapangarap. Pero habang lumilipas sa mga araw ay unti-unti kong napapansin na may kakaiba nang nangyayari. Namamagana yung ilong ko at imbis na gumanda ay parang lalong nagkakaproblema. At sa bawat araw na lumilipas ay mas lalo akong nakakaramdam ng kirot. At parang unti-unti na ring nabubura yung konting kasiyahang nararamdaman ko noong una.
at napapalitan po ito ng takot, kaba at ng pagsisisi. Hello? Kaya? Marco, Kamusta ka na? ayos lang. Ikaw, kumusta ka na? Okay lang naman. Diyan ka pa rin ba nakatira sa apartment ng kaibigan mo? Oo. Siya nga pala, gusto ko sanang humingi ng tawad sa'yo. Sorry sa mga nasabi ko sa'yo noon ha. Naisip ko na nagmamalasakit ka lang naman sa akin at dapat hindi ko minasama yun. Kalimutan mo na yun. Tapos na yun eh. Marco, meron nga pala akong ipapakiusap sa'yo. Ano yun? Gusto ko sanang makipagbalikan. Hello? Andyan ka pa ba? Oo. Andito pa ako. Sandali lang. Umiiyak ka ba? Miss na kita eh. Ang totoo niyan, miss na rin kita. Pero kasi, Ano? walang mangyayari sa'yo kapag hindi mo tinulungan ang sarili mo, Kaya. Kahit ilang beses ko pa ipaalala sa'yo na kailangan mo ng tulong, hindi magiging sapat yun. Alam ko naman yun. Kaya nga napatawag ako sa iyo eh. Kasi na-realize ko na lahat ng mga sinabi mo sa akin noon. At pumapayag na ako sa gusto mo. Magpapatingin na ako sa isang psychiatrist. Salamat naman sa Diyos. Alam mo ba kung ilang gabi kong pinagdasal to? Sa wakas, babe, magbabago na rin ang takbo ng buhay mo. At malalabanan na rin natin tong body dysmorphia mo. Pero huwag kang mag-alala. Kasi sasama na tutulungan kita, ha? Pero may kailangan akong aminin sa'yo. Ano yun? Sige na, sabihin mo na sa akin. Mag-promise ka muna na hindi ka magagalit. O siya, sige na. Hindi ako magagalit. Makikinig ako. Sige na, sabihin mo na. Tinuloy ko kasi yung rhinoplasty. Galit ka ba? Ay, aaminin ko na dismayado ako. Pero wala na akong magagawa. Andiyan na yan eh. Oh, kamusta naman yung pagpaparhinoplasty mo? Yun na nga yung problema eh. Yung ilong ko. Hindi ko na alam ang gagawin. Litong-lito na ako. Natatakot na ako. Kailangan ko ng karamay ngayon. Hindi kita maintindihan. Bakit? Ano ba kasi ang nangyari, ha? Nung una, maayos naman yung pagkakagawa sa ilong ko. Pero ngayon, biglang namagay. At habang tumatagal, mas lalong lumalala yung pamamaga. Please, puntahan mo ko dito. Kailangan kita ngayon. Asan ka ba ngayon? Nandito pa rin sa apartment natin. Huwag kang aalis dyan, ha? Papunta na ako. Siya nga pala. I'm sorry. I'm sorry dahil minasama ko yung concern mo sa akin. I'm sorry kung masyado ako naging makasarili. I'm sorry. I'm sorry kung hindi ako nakinig sa'yo. Ano ka ba naman? Huwag na nga nating pag-usapan yun. Hindi makakabuti sa'yo yan. Alam mo, ang totoo niyan. Gustong-gusto na sana kitang iwalayin eh. Pero habang lumilipas sa mga panahon, mas lalo kong nare-realize na mahal pa rin kita. At hindi ko kakayanin kung may masamang mangyari sa'yo. Mahal na mahal din kita. I'm sorry, please. Huwag na huwag mo akong iiwan. Pangako, hindi na kita iiwan. Aray, ang sakit. Ayos ka lang? Ano nangyayari sa'yo, ha? Huwag kang mag-alala. Pagdating ko dyan, pupunta na tayo ng ospital, okay? Babe, thank you talaga. Pero please lang, bilisan mo na. Parang mahihimatay na ako sa sobrang sakit. Dumating si Marco sa apartment ko noong mismong araw na yon at nakita niya kaagad ang kalagayan ko.
na halos hindi na ako makatayo sa sakit. Namamagana ng sobra ang ilong ko at ramdam ko na parang may kumikirot sa loob. Hindi na siya nagtanong pa at agad niya akong dinala sa ospital. Mabuti na lamang at naagapan yung impeksyon pero hindi rin naging madali ang lahat. Nagkaroon ng kaunting deformity ang ilong ko at hanggang ngayon ay kailangan ko pang bumalik sa ospital para masiguradong tuluyan na itong maghilom. At imbes na gumanda ako ay mas lalo lamang akong pumangit at may mga oras na nagsusuot na lamang ako ng face mask para hindi makita ng mga tao ang deformity ng ilong ko. Mahirap, nakakapagod. At minsan ay naiiyak na lamang ako kapag naaalala ko ang lahat ng pinagdaanan ko. Lahat ng tiniis ko para lamang sa kagustuhan kong gumanda pero wala na akong magagawa kasi nangyari na. At makalipas nga ang ilang buwan ay nagsimula na akong magpatingin sa isang psychiatrist. Doon ay nakumpirma na may pinagdadaanan ako. At hanggang ngayon ay patuloy pa rin ako sa therapy at dahan-dahan ko na rin natutunan kung paano tanggapin ang sarili ko. Papadudot, yung klinik kung saan ako nagpagawa ng ilong ay bigla na lamang nagsarado. Wala na akong makontak at nung pinuntahan ko ito ay naglaho na lamang sila na parang bula. At wala na ring mga gamit o tao sa dating pwesto na yon. Papadudot, sa kabila ng lahat ay nagpapasalamat ako kasi hindi ako iniwan ni Marco. Kahit ang dami kong pinagdaanan, kahit siya mismo ay nasaktan at napagod, ay bumalik pa rin siya. Nagkausap kami ng maayos, nagkapatawaran at kami pa rin hanggang ngayon. Ang dami kong napagtanto sa lahat ng mga nangyari. Unang-una ay wala naman talagang masama sa kagustuhang gumanda, normal lamang yan. Lalo na sa ating mga babae. Pero dapat alam din natin kung kailan na ito nagiging sobra at makakasama sa atin. Hindi ko kinokondena ang mga nagpaparitoke o nagpapaputi. Dumaan din ako sa ganoon at alam kong malaking tulong ito para sa iba sa pagpapalakas ng loob at tiwala sa kanilang sarili. Pero kung dumarating ka na sa puntong parang hindi ka na mapalagay at nawawala na ang peace of mind, kapag wala kang binabago sa itsura mo ay baka panahon na para huminto sandali, pag-isipan ang sarili mong kalagayan at kumonsulta sa isang taong makakatulong tulad ng ginawa ko ngayon. Higit sa lahat ay natutunan ko rin po na hindi talaga dapat tayo humusga base lamang sa itsura. Aaminin ko na may mga panahong naging mapanghusga ako. Lalo na sa mga taong confident sa sarili kahit na hindi sila pasado sa standards ko noon. Ayaw ko mang aminin ito pero minsan ay naiisip ko na baka yung nangyari sa ilong ko ay ang nagsilbing karma sa mga taong hinusgahan at nilait ko dati. Pero wala na akong magagawa kung hindi ang tanggapin ang katotohanan na hindi na babalik sa dati ang itsura ko. At habang sinusulat ko po ito, umaasa ako na mas maraming makakaintindi sa kwento ko kesa ang manghusga. Maraming salamat po, ang inyong kapuso at kabarangay forever, Kea. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Isa sa mga pinakamasayang parte ng buhay ay ang pagiging bata dahil inosente sila sa maraming bagay. Kaya lang madalas ang pagiging inosente ng isang bata ang nagiging dahilan para sila ay maabuso. Ikaw, may mapait ka bang alaala noong kabataan mo na pilit mong kinakalimutan? Madalas na sa pagiging bata nagsisimula ang magandang alaala. Dahil inosente sila sa maraming bagay. Akala nila palaging masaya ang mundo. Makita lang ng bata na nakangiti ang isang tao sa kanya ay iniisip kaagad niya na mabait ang taong yon. Pero hindi palaging mabait ang mundo.
para sa isang inosenteng bata. Hindi lahat ng taong nakapaligid sa kanya ay may mabuting intensyon. Dahil sa totoong mundo, ang kainosentihan ng isang bata ay madalas na nagiging dahilan ng pang-aabuso. Ang kwento na maririnig natin sa araw na ito ay mula sa sulat na pinadala ni Martin. Isang kwento na magsisimula sa kanyang pagkabata at pagiging musmos. Lumaki siya na ang akala niya ay masaya ang kanyang pamilya. Na mabait ang mga taong nakapaligid sa kanya at perpekto ang mundo kung saan siya nabubuhay. Saan nga ba siya dadalhin ng pagiging inosente niya? Lalo na kung may mga taong mapagsamantala na nakapaligid sa kanya. Handa ka na bang maiyak sa kanyang kwento? Minsan ba sa buhay mo ay may mapait kang naging karanasan na ayaw mo na sanang balikan pa? Si Martin kaya, anong naging epekto sa kanya nang malaman niyang mapait talaga ang mundo na kanyang kinakaroonan? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, karamihan sa mga kakilala ko ay may magagandang karanasan at kwento ng kanilang pagkabata. Pero siguro hindi lahat ay sinuswerte na magkaroon ng puro masayang alaala sa pagiging bata. Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Martin. 33 years old at isa po ninyong masugid na tagapakinig dito sa Bay Laguna. Mahilig kasi talaga ako na makinig ng mga drama sa radyo, kagaya ng mami ko. Minsan nga ay banding na namin ang makinig sa inyong programa na Barangay Love Stories. At sabay din kaming nadadala ni mami sa mga sulat na inyong binabasa. Hindi ko nga naisip noon na darating ang araw na ito. Nakwento ko naman ang maririnig kong ini-ere sa inyong programa. Pero bago ang lahat, Papa Dudut, ay sasabihin ko na rin na may pagkasensitibo at masela ng kwentong ito ng buhay ko. Kaya may ilang bagay o impormasyon ako na binago o sinadya na rin na hindi banggitin para maprotektahan ang aking pribadong buhay. Isang masayang pamilya ang kinalakihan ko, Papa Dudut. Masasabi ko rin na medyo may kaya kami sa buhay dahil nakatira kami sa magandang bahay kasama ang mga magulang ko. Hindi nagkatrabaho ang mami ko pero negosyante ang daddy ko at mag-isa lang siya na bumubuhay sa amin ni mami. Akala ko talaga noon, Papa Dudut, ay perpekto na ang pamilya namin. Solong anak lang kasi ako at palagi lang kaming masaya sa buhay. Bata pa lamang ako noon pero wala na akong mahihiling pa na kahit na ano sa buhay ko. Mahal na mahal kasi ako ng mga magulang ko at lahat na nga yata ng material na bagay na gusto ko ay binigay nila sa akin. Pero hindi pala lahat ng nakikita ng ating mga mata ay totoo. Nalaman ko noon na hindi lahat ng masasayang pangyayari sa buhay ko ay masaya talaga. Dahil matagal na palang medyo nagkakalabuan ang relasyon ng mami at ang daddy ko. Mami, ano pong ginagawa niyo? Iniimpake ko na tong mga gamit natin, Martin. Pero bakit po kayo nag-iimpake? Dahil aalis na tayo sa bahay na to. Mami, hindi ko po maintindihan. Bakit kailangan po nating umalis? Mamaya ko na lang ipapaliwanag sa iyo ang lahat. Tulungan mo na lang muna akong mag-ayos ng mga gamit nating dalawa. Iabot mo sa akin ang mga gamit mo na gusto mong dalhin natin pag alis natin dito sa bahay. Sige po. Mami, ito po yung mga pantalon ni Daddy. Hindi kasama yan sa mga iimpake natin na gamit. Ito po ang mga damit niya. Ano ba, Martin? Yung mga damit mo lang ang pinapakuha ko. Gamit lang nating dalawang kailangan kong iimpake ngayon. Pero bakit hindi po natin isasamang gamit ni Daddy? Dahil hindi natin siya kasama sa gagawin natin pag-alis sa bahay na to. Po? Bakit po, Mami? Martin, hindi ko na kayang ginagawa ng daddy mo sa akin. Hindi ko na kayang paulit-ulit niyang pambababae. Pero Mami,
Hindi na ako masaya sa daddy mo. Dahil hindi ko na kayang tanggapin ang ginagawa niya sa akin. Ilang ulit ko na siyang nahuhuli na may ibang babae. Ilang ulit ko na rin siyang pinapatawad. Pero hindi na sa pagkakataon na to, Martin. Pero ayoko po na maghiwalay kayo ni Daddy. Ayoko rin naman sana eh. Pero ito ang kailangan. Hindi niyo na po ba mahal si Daddy? Mahal ko ang daddy mo. Mahal na mahal. Kaya nga natiis ko ang ilang beses na panluloko niya sa akin eh. Pero hindi pwedeng habang buhay na lang tayo na ganito. Pagod na kasi ko, Martin. Pagod na akong umiyak at masaktan ng dahil sa daddy mo. Mami, huwag na po kayo umiyak. Martin, sorry ha. Sorry kung makikipaghiwalay na si Mami kay Daddy. Sana maintindihan mo ang desisyon na gagawin ko ngayon. Basta kailangan nating makaalis sa bahay na to bago pa siya makauwi. Gusto ko magsisi siya kapag hindi na niya tayo nakita dito. Kung aalis po tayo ng bahay na to, saan na po tayo titira? May nahanap naman ako na bahay na pwede nating upahan. Ay, anak, tatanungin kita. Gusto mo bang sumama sa akin sa pag-alis ko? O mas gusto mong maiwan dito kay Daddy? Sasama po ako sa inyo, Mami. Kahit saan po tayo pumunta o tumira, hindi po ako iiwalay sa inyo. Salamat, Martin. Salamat sa pag-intindi mo kay Mami. Ikaw na lang ang meron ako. Kaya salamat talaga, anak. Papa Dudut, 8 years old pa lamang ako nang maghiwalay ang mga magulang ko. Tumatak na sa isipan ko noon kung gaano kasamang tao ang daddy ko. Kaya pala may mga oras na nakikita kong umiiyak si Mami sa kwarto o kusina ng bahay namin. Dahil pala yon sa pambababae ni daddy at panloloko sa kanya. Minsan din ay naririnig ko na nagsisigawan sila sa loob ng kwarto nila. Hindi ko lang masyado maintindihan kung ano ba ang pinag-aawayan nila. Basta palagi na lang naaalis si daddy ng bahay noon at may iwan na umiiyak si Mami. Nang araw na yon, Papa Dudut, ay umalis na nga kami ni Mami dala ang 3 malalaking bag. Marami pa sana akong damit na gustong dalhin noon. Marami pa akong gustong laruan na bitbitin noon. Pero sinabi ni Mami na papalitan na lang daw niya ang mga yon oras na makahanap siya ng trabaho. Kaya hindi ko na rin pinilit pa ang gusto kong mangyari. Mula sa malaking bahay na tinitirhan namin kasama si Daddy ay lumipat kami ni Mami sa maliit na bahay na isa lang ang kwarto. Maliit din ang kusina noon, pati na rin ang sala. At nang makapasok kami sa bahay na yon, muli na namang umiyak ang mami ko, Papa Dudut. Halos gabi-gabi po siya na ganon sa tuwing magkasama kami. Kaya tuwing umaga ay pugtong-pugto ang mga mata ng mami ko. Martin, tapos ka na bang kumain dyan? Patapos na po, Mami. Bilisan mo na dyan at malapit na rin akong matapos dito sa pag-aayos ng mga gamit mo. Mami, mga damit ko po ba yung inaayos nyo? Oo, anak. Aalis na po ba tayo sa bahay na to? Babalik na po ba tayo sa malaking bahay natin kasama si Daddy? Ay, Martin, hindi tayo babalik sa bahay na yun. At kahit kailan, hindi na rin tayo babalik pa sa daddy mo. Paano po si Daddy? Hindi ko na rin po ba siya makikita? Hindi naman niya tayo hinahanap eh. Kaya siguro, kailangan masanay na tayong wala na siya sa buhay natin. Mami, hindi na po ba kayo magkakabati ni Daddy? Hindi ko alam, Martin eh. Pero parang malabo na talaga. Akala ko po ba mahal niyo pa rin si Daddy? Pero bakit po ayaw niyo nang bumalik tayo sa bahay? Gustuhin ko man, anak. Hindi na talaga pwede. Pero bakit nga po? Dahil may ibang babae nang kasama ang daddy mo sa bahay na yun.
Nalaman ko yun sa isang kapitbahay natin doon nung minsang tawagan niya ako. Ibig sabihin, Mami, si Daddy po pala talaga ang may kasalanan kung bakit kayo naghiwalay. Kasi hindi niya na po tayo mahal. Hindi ko alam. Siguro ganun na nga. O baka mas mahal niya ang kabit niya. Kasi kung mahal niya tayo ang pipiliin niya. Pero hindi eh. Hindi tayo ang pinili ng daddy mo. Napakasama po talaga ng ugali ni Daddy, Mami. Huwag mong sabihin yan, Martin. Sorry kung sinasabi ko sa iyo ang lahat ng to ngayon kahit hindi mo pa talaga masyadong naiintindihan. Pero ayoko sanang magtanim ka ng galit sa daddy mo. Isipin mo na lang na lumayo siya sa atin dahil may kailangan siyang puntahan kaya hindi natin siya kasama palagi. Opo, Mami. Hindi po ako magagalit kay Daddy. Ang totoo, namimiss ko na talaga siya eh. Namimiss ko na po yung mga oras na magkakasama tayo dati. Kailangan mo nang sanayin ang sarili mo na wala ng daddy mo. Huwag ka mag-alala. Hinding-hindi ka naman pababayaan ni Mami eh. Pero saan po tayo pupunta ngayon? Bakit niyo po inaayos ulit ang mga gamit natin? Ilang araw pa lang po tayo dito sa tinitira natin. Gamit mo lang ang inaayos ko, Martin. Dahil dun ka muna sa lola mo titira. Malapit naman na ang bakasyon kaya habang pumapasok ka sa school, dun ka muna sa kanila para may nag-aasikaso sa'yo. Susunduin niyo rin naman po ako kaagad, di ba? Ayoko po kasi na mapalayo sa inyo ng matagal. Oo naman, syempre. 1 linggo ka lang doon at tuwing Sabado at Linggo, kasama mo ko dito. Kaya magpapakabait ka kina Lola ha. Huwag ka magpapasaway sa kanila. Opo, susundin ko po ang lahat ng billing niyo sa akin. Pero Mami, may tanong po ako. Ano yun, Martin? Broken family na po ba ang tawag sa atin? Ay, oo anak. Pero ito ang tatandaan mo. Gagawin ko talaga ang lahat para maging isang mabuting magulang sa'yo. Ipaparamdam ko sa'yo na sapat na ang pagmamahal ko para hindi mo hanapin ang daddy mo. Madalas kong naririnig noon ang salitang broken family sa ibang kaklase ko, Papa Dudut. Ang ibig sabihin daw noon ay magkahiwalay na ang kani-kanilang mga magulang. Ang iba sa mga kaklase ko ay malungkot kapag nagpag-uusapan yon. Ang iba naman ay masaya at meron din na parang wala nang pakialam. At sa parte ko noon, Papa Dudut, ay labis po talaga akong nalungkot. Masayang pamilya nga kasi ang kinagisnan ko at ang akala ko ay perpekto na kami. Palagi ko pang iniinggit ang ibang kaklase ko sa tuwing nagbabakasyon kami ni na Daddy at Mami sa malayo. Palagi kong pinagyayabang na masaya kaming buong pamilya. Hindi ko nai-imagine noon na darating ang araw. Napapasok ako sa eskwelahan na tatanungin ako ng mga kaklase ko nang, "Uy Martin, naghiwalay na raw ang daddy at mami mo. Saan ka ngayon nakatira? Sa mami mo o sa daddy mo? Bakit sila naghiwalay?" At ang paulit-ulit na tanong sa akin, broken family na rin ba kayo kagaya ng ibang kaklase natin dito? Wala na akong masagot noon, Papa Dudut, dahil hindi ko pa talaga masyadong naiintindihan ang nangyayari sa pamilya namin. At umaasa pa rin ako na magkakaayos pa rin ang mga magulang ko. Umaasa ako noon na magiging masaya muli kami kagaya ng dati. Pero yung munting pangarap at pag-asa ko na yon ay hindi na nagkatotoo pa kahit kailan, Papa Dudut. Papa Dudut, habang nag-aasikaso noon ng mga requirement para sa trabaho si Mami ay iniiwanan niya muna ako sa lola ko. Si Lola ang nag-aasikaso sa akin bago ako pumasok sa school. At sa tuwing Sabado ay susunduin ako ni Mami at siya naman ang kasama ko hanggang Lunes ng umaga. Mula rin nang maghiwalay ang mga magulang ko ay hindi ko na nakita pa si Daddy, Papa Dudut. Wala na siyang tawag sa bahay o kahit pagdalaw man lang na ginawa sa amin.
Hindi ako sigurado kung hindi niya na lang ba alam kung saan kami nakatira o baka naman hindi lang talaga niya gusto na makita kami. Dahil hindi na talaga siya nag-effort na hanapin pa kami. Paminsan-minsan ay nakikita ko pa rin si Mami na umiiyak. Madalas ay tinatago niya yon sa akin. Naririnig ko na lamang siya na umiiyak sa loob ng banyo o kaya ay sa may kusina ng bahay. Alam ko na ayaw niyang ipakita sa akin na mahina siya. Kaya pilit na lang niyang sinasarili ang lahat ng sakit na nararamdaman niya nang dahil kay Daddy. Nang maging bakasyon na sa school namin ay sakto namang kailangan ni Lola nang umuwi sa probinsya nila. May trabaho na noon si Mami pero ayaw niyang maiwan ako na mag-isa sa bahay. Kaya naghanap siya ng ibang kamag-anak namin kung saan ay pwede akong ihabilin habang nasa trabaho pa siya. Martin, huwag kang masyadong makulit dito sa bahay ng tita mo ha. Mag-isa lang siya dito kaya wag mo siyang papahirapan. Opo, Mami. Magbe-behave po ako. Good. Pasensya ka na kung iiwan na naman kita ngayon dito. Kailangan muna kasing magtrabaho ni Mami. Okay lang po. Sanay naman po akong asikasuhin ng sarili ko eh. Okay nga lang po kahit sa bahay na lang po ako maiwan na mag-isa. Naku, hindi naman ako mapapanatag kapag alam kong wala kang kasama. Kaya nga naghanap ako ng kamag-anak natin na pwede kong paghabilinan sa'yo. Mabuti na lang at nandito lang din pala malapit sa atin ang tita Aida mo. Kahit papano may makakasama ka sa buong maghapon. Nakilala ko na po ba siya, Mami? Oo, pero 3 years old ka pa lang noon kaya siguro hindi mo siya masyadong naaalala. At teka nga, bakit parang ang tagal namang lumabas ng bahay ng tita mo? Pindutin ko nga ulit itong doorbell. Ayan, palabas na rin siguro yon. Mabuti na lang at maaga kitang inihatid ngayon dito, Martin, dahil hindi ako malilate sa trabaho ko. Mami, pasalubong ko po mamaya ah. Oo naman anak, hindi ko kakalimutan yun. Irene, ikaw na pala yan. Good morning, Aida! Magandang umaga rin. Sorry kung ngayon ko lang kayo napagbuksan ng gate ha. Naliligo kasi ako kanina eh. Ayos lang, huwag ka mag-alala. Ito nga palang anak ko na si Martin. Martin, ito si Tita Aida mo. Good morning po, Tita Aida. Good morning din sa'yo, Martin. Naku, ang laki-laki mo na palang bata. Parang dati lang ang liit mo tsaka ang taba-taba. Aida, iiwanan ko na muna dito sa si Martin pero susunduin ko rin siya mamaya pagkatapos ng trabaho ko. Ay, walang problema. Kahit nga 1 linggo mo pa siyang iwan dito sa akin, ayos lang. Alam mo naman na wala akong ibang kasama dito sa bahay. Kaya nga ikaw kagad ang naisipan kong pakisiyuan eh. Sige alis na ako kasi kailangan ko na rin pumasok sa trabaho. Martin, yung mga billing ko sa'yo, wag mong kakalimutan. Huwag kang magpapasaway dito sa bahay ni Tita Aida, okay? Opo, Mami. Hindi po ako magpapasaway dito. O sige na, bye anak! Ingat po kayo. Bye po. O Irene, ingat ka ha. Halika na Martin, pasok na tayo sa loob. Sige po. Ilang taon ka na nga ulit? 8 years old po. Pero malapit na rin po ako mag 9 years old this year. Ang laking bata mo pala talaga. Magna 9 years old ka pa lang pero ang tangkad mo na. Naku, sisiguraduhin ko na mag-enjoy ka sa bawat pagstay mo dito sa bahay ko. Papadudot malaki ang bahay ni na Tita Aida. Marami at magaganda rin ang gamit niya sa loob ng bahay niya. Malaki ang refrigerator, TV at malakas ang aircon kahit sa sala. Maasikaso rin po siya sa akin kaya naman sa mga unang araw ng pamamalagi ko doon ay nag-enjoy talaga ako kagaya ng sinabi niya. Marami rin kasi siyang pagkain o mga junk food na inihanda para sa akin. Pinapanood niya rin ako ng mga pelikula at hinayaan na maglaro ng mga games sa computer. Kaya nga noong sunduin ako ni Mami kinagabihan ay parang ayoko nang umuwi pa. Pero syempre ayoko naman na malungkot si Mami mag-isa sa bahay, kaya sumama na rin ako. Ganon po kami araw-araw. Ihahatid ako ni Mami sa bahay ni Tita Aida at susunduin na sa gabi. Wala naman po akong reklamo at pati na rin po si Tita Aida.
Enjoy nga raw po siya na kasama ako dahil malungkot daw talaga ang mag-isa sa bahay nila. Si Tita Aida nga po pala ay third cousin ni Mami. Ang mga magulang niya at kapatid ay nasa ibang bansa na raw naninirahan. Dahil mas gusto niya dito sa Pilipinas ay mag-isa na lamang siyang nakatira sa bahay nila. Matandang dalaga rin po siya at walang anak. Kaya siguro sabik din siya na kasama at kausap ako. Nabanggit din niya pala noon na mahilig daw talaga siya sa mga bata. Ang akala ko ay gusto niya lang na magkaanak dati, kaya niya nasabi na mahilig siya sa mga bata. Pero iba po pala ang ibig niyang sabihin tungkol sa bagay na yon, Papa Dudut. Ano, sigurado ka ba na hindi ka man lang magkakape bago ka umalis, Irene? Oo, Aida. Baka kasi matraffic pa ako papunta sa trabaho ko. Okay, sige, ikaw ang bahala. Pasensya na uli sa abala ngayon. Huwag ka mag-alala, matatapos na naman na ang bakasyon ni na Martin. Ano ka ba? Hindi abala sa akin si Martin. Natutuwa nga ako at may kasakasama ako dito sa bahay eh. Basta makakabawi rin ako sa'yo lalo na at mabilis akong naregular sa trabaho ko. Huwag mo isipin ang pagbawi na yan. Pagbutihin mo na lang ang pagtatrabaho mo para mapabuti na rin ulit ang buhay niyo ng anak mo. Yan talaga ang ginagawa ko ngayon. Salamat uli, Aida. O Martin, aalis na ako. Magpapakabait ka uli dito sa bahay ng tita mo. Opo, Mami. Palagi naman po ako mabait dito eh. Ingat po kayo. Bye! Thank you, anak. Paalam muna sa inyo. Mag-iingat ka, Irene, ha? Sige, Aida. Salamat uli, ha? Gusto mo bang kumain muna, Martin? Hindi po. Busog pa po ako. Nag-almusal po kasi kami ni Mami kanina bago umalis ng bahay. Okay. Pero anong gusto mong gawin ngayon habang naglilinis ako ng bahay? Gusto ko po sanang mag-computer game. Ay, teka. Alam mo, may naisip ako na pwede nating gawin ngayon. Bago ka mag-computer game, bubuksan ko muna tong TV at may ipapanood ako sa'yo. Horror movie po ba ulit yan? Yung huling pinanood niyo po na pelikula sa akin? Halos hindi po ako makatulog sa kwarto kasi parang nasa tabi ko po yung multo. Matatakutin ka palang bata ka? Medyo po. Kaya nga po, madalas ako napapagalitan ni Mami kasi naiistorbo kong pagtulog niya. O huwag ka mag-alala, hindi nakakatakot tong ipapanood ko sa'yo. Pero sigurado akong matutuwa ka dito. Bakit po walang sound ang TV niyo? Ano kasi, wala talagang tunog ang pelikula na yan. Ganun po ba? Pero bakit po tinatanggal ng lalaki yung damit ng babae? Nainitan po ba yung babae? Ay, ang totoo, naglalaro lang sila. Ikaw ba, gusto mo rin ba ng bagong laro, Martin? Opo! Gusto ko po! Tamang-tama, kasi may ituturo ako sa'yo na bagong laro. Sa laro na to, magpapanggap tayong dalawa na mga artista. Pagkatapos po, gagawin natin yung ginagawa ng mga artista dyan sa pelikula. Para kunwari, mga artista din tayo. O ano, gets mo ba? opo, nakuha ko po. Ay, very good. Matalino ka pala talagang bata. O ano, sige, simulan na natin ang laro na to ha. Wala nang damit yung lalaki sa pelikula kaya tatanggalin ko na rin ang damit mo, Martin, ha? At gagawin mo ang lahat ng gagawin ng lalaki sa pelikula na pinapanood natin. Papa Dudut, isa akong batang inosente na wala pang masyadong alam tungkol sa bagay na pinapagawa sa akin ni Tita Aida ng mga oras na yon. Nang sabihin niya na kailangan niyang makita ang katawan ko ay nahiya pa talaga ako noon kaya umayaw ako. Pero nakumbinsi niya rin ako na pumayag nang sabihin niya na walang masama na makita niya ang katawan ko kasi lalaki naman ako at tita ko siya. Wala raw pong masama sa ginagawa namin ng mga oras na yon at yun na nga ang pinaniwalaan ko. Kagaya ng sinabi niya ay ginawa namin ang lahat ng ginagawa ng mga artista sa video na nasa TV. Umarte kami na parang mga artista at yun po ang pinakaunang beses na nagkaroon ako ng experience.
Kakaiba sa pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Bata pa lamang ako noon pero may kung anong kiliti na akong naramdaman. Ang sabi ni Tita Aida ay normal lang daw yon. Normal lang ang mag-init at makiliti sa ganong klase ng laro. At dahil mas matanda nga po siya at tita ko siya, pinaniwalaan ko ang lahat ng mga sinabi niya na ang ginagawa namin ay normal at isang klase lang ng laro, Papa Dudut. Papa Dudut, bago dumating si Mami sa bahay para sunduin ako ay pinagbitaw ako ni Tita Aida ng isang pangako na wala akong sino man na pagsasabihan ng ginawa naming dalawa, lalong lalo na raw kay Mami. Tinatanong ko siya kung bakit hindi yun pwedeng ikwento kay Mami. Ang sabi niya ay parte raw ng laro namin ang pagtatago ng sikreto. Doon daw masusubo kung pwede niya ba akong pagkatiwalaan ng iba niyang mga sikreto. At kapag sinabi ko sa ibang tao ang ginawa namin, talo na raw ako sa laro namin. Siyempre pumayag naman ako na ilihim ang lahat. Ayoko yatang matalo sa isang game. Kaya nangako ako kay Tita Aida na wala akong sino man na pagsasabihan sa ginawa namin. Naulit pa ng ilang beses noon ang laro namin ni Tita Aida, Papa Dudut. Marami siyang video na pinapanood sa akin at lahat ng yon ay ginagawa o ginagaya namin. May mga oras din na may pinapagawa siya sa akin na wala sa video. At dahil payat ang pangangatawan ko at may kalakihan siyang babae ay medyo nahihirapan ako sa kung ano man ang pinapagawa niya. Ayoko nang banggitin pa kung ano man ang mga bagay na yon. Dahil sa totoo lang ay masyado nang maselan para ikwento ang buong detalye. Basta halos araw-araw na kaming naglalaro ni Tita Aida, Papa Dudut. Kamusta ka dyan sa bahay ng tita mo, Martin? Maayos naman po ako dito. Kayo po, kumain na po ba kayo ng tanghalian? Oo, tapos na. Kaya nga naisipan kitang tawagan ngayong lunch break ko. Ano nga palang ginagawa mo kanina bago ako tumawag? Naglalaro lang po sa computer ni Tita Aida. Naku, mukhang nawiwili ka sa paglalaro mo dyan, ah. Oo nga po eh. Ito po kasi yung madalas namin na nilalaro ni Daddy dati. Namimiss mo ba siya, anak? Hindi na po masyado. Kasi nandyan na po kayo palagi. Tsaka si Tita Aida. Mabuti naman kung ganon. O sige na, Martin, ibababa ko na rin tong tawag at babalik na ako sa trabaho. Gusto niyo po ba makausap muna si Tita Aida? Hindi na at baka magtagal pa ang tsikahan naming dalawa. O sige na. Bye, Martin! Bye po, Mami. Martin, tapos na ba kayo mag-usap ng mami mo? Opo. O sige, ubusin mo na tong kinakain mo at titingnan ko lang kung sino nagdo-doorbell ha. Sige po, Tita Aida. Beshi, naku grabe. Ang ginit-ginit sa labas. Ikaw na pala yan, Lando. Halika, pasok ka. Salamat. Summer na talaga kasi iba na ang tirik ng araw ngayon. Ay naku, sinabi mo pa. Kaya nga ang taas ng bill ng kuryente ko ngayon dahil walang patayan ng paggamit ko ng aircon. Ay, o nga pala. Ito si Martin, yung sinasabi ko sa'yo na pamangkin ko. Ay, eto na ba yung batang kinukwento mo? Ang gwapo-gwapo nga at ang kinis ng balat. Oo, siya yun. Anak siya ng pinsan ko. Martin, ito si Lando, kaibigan ko. Tawagin mo na lang siyang Tito Lando. Hi po, Tito Lando. Dito talaga? Pero hello din sa'yo, Martin. Ang gwapo-gwapo mong bata. Napakagalang naman pala nitong pamangkin mo, Aida. Ay nako, hindi lang magalang yan. Napakamasunurin din. Ay, bet ko yan. Excited na tuloy ako sa gagawin nating tatlo mamaya. Tita Aida, ano po yung sinasabi ni Tito Lando na gagawin natin mamaya? Maglalaro ulit tayo. Yung palagi nating nilalaro na nagpapanggap tayong mga artista. Pero medyo ibang laro naman ang gagawin natin. Dahil hindi ka na artista mamaya. Magiging model ka naman, Martin. Talaga po? Oo! Nakikita mo ba itong malaking camera ko? Kukunan kita ng maraming litrato at sisiguraduhin ko na gwapo ka talaga dito. Naku, papisil nga sa braso mo. Kay bata-bata mo pa, lusog na nito mga braso mo.
Sigurado ko na hindi lang tong braso mo malusog sa'yo. Malalaman mo yan mamaya. At panigurado na ikaw mismo mapapagod sa galing ng batang ito. Pak na pa ka dyan, Mars! Papadudot, sa totoo lang ay medyo nakakatakot talaga ang itsura ni Tito Lando nang makilala ko siya. Matangkad siya, medyo malaki ang pangangatawan, malaki ang ilong at mga mata. Makapal din ang mga labi niya at nang ngumiti siya ay nakita ko ang medyo bulok niyang mga ngipin. May hawak siyang kamera noon at parang excited na excited sa laro na sinasabi ni Tita Aida. At dahil bata pa lang ako noon at inosente ay na-excite din ako. At buong maghapon nga kami na nagkulong sa kwarto. Ang unang pinagawa nila sa akin ay pinaghubad nila ako at kinuna ng mga litrato sa iba't ibang posisyon at sulok ng kwarto. May ginawa rin sila sa katawan ko na hindi ko maintindihan. At may pinagawa sa akin si Tito Lando na mas malala sa mga pinapagawa sa akin ni Tita Aida. 3 beses atang naulit ang pangmumulestya sa akin ni Tito Lando. At madalas ay solo siya sa pang-aabuso sa akin, Papa Dudut. Palagi rin kasi siya sa bahay ni Tita Aida pero hindi siya nagpapakita sa mami ko. Dahil sa tuwing darating kami ni mami sa bahay ay si Tita Aida lang ang sumasalubong at kumakausap sa amin. Kapag wala na si mami ay saka lamang lalabas ng kwarto si Tito Lando para simulan ang pakikipaglaro sa akin. Gusto mo bang kumain muna, Martin? Busog pa po ako, Tita Aida. Ang bilis umalis ng mami mo kanina. May hinahabol po yata siyang meeting kaya nagmamadali na siya eh. Oo nga pala, Martin. Wala ngayon dito si Tito Lando kaya dalawa lang muna tayong maglalaro, ha? Sa loob din po ba ulit ng kwarto? Sa ano ba gusto? Dito na lang po siguro sa sala para po mas maluwag. Medyo nahihirapan po kasi akong kumilos doon kapag nasa ibabaw ko na po kayo eh. O sige, dito na lang tayo sa sala. Ipi-play ko na ulit ang bagong pelikula dito sa TV na gagayahin natin, ha? Sige po, Tita Aida. O ayan. Huhubarin ko na tong damit mo, ha, Martin? Isusunod ko na kagad tong pantalon mo. Galingan mo sa laro natin, ha? Ay, maghuhubad na rin ako. Ibilin sa'yo na. Ay, buti bukas yung pinto. Diyos ko! Anong ginagawa mo sa anak ko? At bakit may bastos na palabas sa TV mo? Mami, naglalaro lang po kami ni Tita Aida. Bakit po kayo bumalik? Naglalaro! Halos hubot-hubad ka na, Martin! Sabi po kasi ni Tita Aida, kailangan daw po na wala akong suot na kahit na ano dito sa laro namin. Anong klaseng laro naman yan? At ikaw, Aida! Bakit naka-brat panty ka lang dyan? Irene, nagbibiruan lang naman kami ng anak mo. Nagbibiruan? O minomolestya mo na ang anak ko? Aida, napaka-baboy mo! Layuan mo nga ang anak ko! Mami, wag po kayo magalit kay Tita Aida. Naglalaro lang po talaga kaming dalawa. Anak, hindi paglalaro ang ginagawa niyong dalawa. Mali ito! Pero sabi po ni Tita, kunwari daw po mga artista kami at kailangan namin gayahin yung ginagawa ng mga artista sa pelikula. Diyos ko, Aida! Ano bang tinatanim mo sa isipan ng anak ko? Irene, sorry. Gusto rin naman ng bata ang ginagawa namin eh. Di ba, Martin? Nag-e-enjoy ka naman sa paglalaro natin? Gusto niya kasi inosente pa siya at hindi niya alam na mali ito! Mami! Bakit po ba kayo nagagalit kay Tita Aida? Anak, hindi paglalaro ang tawag sa ginagawa niyo! Malaking kasalanan at pagkakamali ito! Niloloko ka lang ng Tita Aida mo! Ay, naman! Huwag mo naman palakihin to! Dapat hindi ko pinagkatiwala sa'yo ang anak ko, Aida! Ipapakulong kitang baboy ka! Papadudot, gulong-gulo po ang isip ko ng araw na yon. Hindi ko maintindihan kung bakit galit na galit si mami kay Tita Aida. Habang nagbibihis ako ay minumura niya si Tita Aida at pinagbabantaan na ipapakulong ito.
Umuwi kami noon sa bahay at doon ay umiyak na tinatanong sa akin ni Mami kung ano pa raw ba ang ginawa o pinagawa sa akin ni Tita Aida. Ayoko pa sanang sabihin sa kanya ang lahat dahil ang nasa isip ko noon ay naglalaro pa rin kami ni Tita Aida at ayoko nang matalo ako sa laro namin. Ayoko nang baliin ang pangako ko sa kanya. Pero ilang ulit na sinabi ni Mami na mali talaga ang ginawa namin. Lalo na nang ipakita kay Tita Aida ang buong katawan ko na walang kahit na anong saplot. Hindi na raw paglalaro ang ginagawa namin noon at isang kasalanan daw yon at pagkakamali. Kaya kailangan ko raw sabihin sa kanya ang totoo at lahat ng tungkol sa ginagawa namin. Nang ikwento ko na kay Mami kung paano at kailan nagsimula ang laro namin ay mas lalo siyang naiyak. Pero halos umagulhol na rin siya nang banggitin ko sa kanya na may isa pang kasama si Tita Aida na nakikipaglaro sa akin. Ikinuwento ko sa kanya ang tungkol kay Tito Lando. Ang pagkuha sa akin ito ng mga litrato hanggang sa mga ginawa nito sa katawan ko habang nakakulong kami sa loob ng kwarto. Doon ako niyakap ng mahigpit ni Mami at paulit-ulit siyang nagsorry sa akin. Hindi niya raw dapat na pinabayaan na mamoles siya ako. Hindi niya raw ako dapat ipinagkatiwala sa ibang tao. Guluman ang isip ko noon, Papa Dudut. Unti-unti ko nang naintindihan na hindi talaga tama ang lahat ng mga pinagawa sa akin ni Tito Lando at Tita Aida. Papa Dudut, hindi na po naging malinaw sa akin ang mga detalye ng ginawang pagdedemanda ni Mami kina Tita Aida at Tito Lando. Basta ang alam ko po ay nagsampa siya ng kaso sa kanila. Ilang ulit din na may kumakausap sa akin tungkol sa nangyari, iba't ibang tao at paulit-ulit lamang ang mga tanong na ibinibigay nila sa akin. Sawang-sawa na nga akong magkwento noon dahil pati ang sagot na ibinibigay ko sa kanilang lahat ay paulit-ulit lang din. Ang natatandaan ko ay matagal din akong hindi nakapasok sa school noon. Hanggang sa lumipat na nga kami ng bahay ni Mami at nag-transfer kami sa ibang school. Hindi na niya ako hinabilin pa sa ibang tao at sa bahay niya na rin pinatira ang lola ko na palagi kong kasama. Pagkalipas ng halos isang taon ay unti-unti ko nang nakalimutan ang lahat. At nang makita ni Mami na parang wala na sa alaala ko ang ginawa sa akin ni Tita Aida at Tito Lando, ay umalis siya ng bansa at nagtrabaho sa Italy. Doon po muling gumanda ang buhay namin dahil nakalipat na kami ni Lola sa mas malaki at mas magandang bahay. Itinaguyod ni Mami nang mag-isa ang buhay at pag-aaral ko. Pero Papa Dudut, hindi po pala talaga ganon kadaling kalimutan ang lahat. Lalo na nang mag-high school na ako. At naaalala ko ang mga pinapagawa sa akin ni Tita Aida at ni Tito Lando. Doon ko tuluyang na-realize na mali nga talaga ang lahat ng yon. Nagamit at namolestya ako ng mga taong pinagkatiwalaan ni Mami. At dahil doon, Papa Dudut, ay nahirapan ako na magtiwala sa ibang tao. Lalo na sa mga babae. Pakiramdam ko noon lahat ng babae sa paligid ko ay gagamitin at lolokohin lang ako. Kaya naman lahat din ng nakarelasyon ko mula college hanggang sa nagtrabaho na ako ay niloko ko at sinaktan ko lang din. Hi, ikaw yung bagong bartender, di ba? Oo, ako nga. Ang galing mo dun sa back bar. Lalo na yung flare tending mo. Matagal ka na rin bang bartender? Hindi masyado. Ang totoo, ito ang unang beses na nag-full-time ako bilang bartender. Waitress kasi ako dati sa isang restaurant. Pero passion ko na talaga ang flare tending. Buti nga natanggap ako dito sa resto bar nyo eh. Marami kasing nag-resign sa amin nung nakaraang taon lang. Kaya nangailangan din talaga ng mga tao dito sa bar. Lumipat sila dun sa bagong bukas na bar sa kabilang kanto lang. Mas malaki daw kasi yung pasahod ng may-ari ng bar na yun eh. Talaga? Eh ikaw, bakit hindi ka lumipat doon? Hindi ko naman kailangan ng malaking sweldo. Ang gusto ko sa trabaho, yung mababait na boss na para bang pamilya lang ang turing sa mga staff nila. Ang tagal ko na rin dito pero may isang beses, hindi pa ako pinagtaasan ng boses ni na boss. Kalmado lang sila palagi kahit nung nag-uumpisa pa lang ako. Hindi rin sila nagalit kahit ilang bote ng alak ang nabasag ko dahil hindi pa ako magaling mag-flare tend. Mukha naman talaga silang mabait kahit nung ini-interview pa lang nila ako. Oo, mabait talaga sila. Tsaka naikwento ka rin nila sa akin. Talaga?
Ano namang kwento nila tungkol sa akin? Na maganda ka raw at bagay daw tayong dalawa. Grabe siya oh. Seryoso ako dun. Sila nga nagsabi sa akin na lapitan kita ngayon eh. Sinabi rin ba nila na bula-bulahin mo ko? Maganda ka naman talaga kasi. Hindi ka na kailangan bulahin. Tsaka totoo yung mga sinasabi ko. Ang galing mo talaga mag-flare tend kanina. Napatulala nga ako sa'yo ng ilang minuto eh. Nako Martin, tigil-tigilan mo nga ako sa pambobola mo na yan. Alam ko na ang mga galawan ng ganyang banat mo. At hindi mo ako madadala sa ganyang salita mo. Wais ako, no? Mukha namang hindi ka talaga mahilig sa bola-bola eh. Baka asado. Pwede pa. Asado? Anong ibig mong sabihin? Ang ibig kong sabihin, mukhang hindi ka nga madaling bulahin. Pero parang mahilig ka namang magpaasa ng tao. Ang galing ng banat mo na yan ah. Bago ba yan? Ngayon ko lang kasi narinig eh. Oo, kanina ko lang naisip habang nakatitig ako sa'yo. Pero sana, huwag mo akong isama dun sa mga papaasahin mo lang ha. Ewan ko sa'yo. Puro ka bola at banat dyan. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, hindi nga kita binubola. Ay, teka. Paano mo pala nalaman na Martin ang pangalan ko? Ha? Ano? Narinig ko lang dyan sa mga kasamahan natin kanina nung tinawag ka nila. We, talaga? Bakit parang bigla na lang namuli ang mga pisngi mo? Oo nga. Anong feeling mo? Pinagtanong ko sa ibang waitress at bartender dito? Eto naman masyado namang defensive. Eh di hindi. Sabi mo eh. Maniniwala na lang ako sa'yo. Oh, since alam mo na ang pangalan ko, baka pwede ko ring malaman ng sa'yo. Akala ko ba pinagkwentuhan nyo na ako ni na boss kanina? Hindi ba nila sinabi sa'yo ang pangalan ko? Hindi. Sabi lang nila may bagong bartender dito sa bar na bagay daw sa akin. Nang makita nga kita kanina, tinanong ko sa kanila ang pangalan mo pero ayaw naman nilang sabihin. Lapitan daw kita. Ako daw mismo ang magtanong sa'yo. Kaya eto ako ngayon. Nagpapakyut dito sa harapan mo para lang makuha ang pangalan mo. Bolero ka na, corny ka pa. Pero sige, Shy na lang ang itawag mo sa akin. Oh, huwag ka mag-e-expect ng kahit ano ah. Hindi porke binigay ko yung pangalan ko sa'yo, ibig sabihin nun type na kita. Ano ka ba? Wala naman akong iniisip na ganun eh. Pero pwede rin. Mukha naman talagang type mo ako. Huwag kang mag-alala. Easy to get naman ako, lalo na sa babaeng gusto ko. Grabe ka talaga Martin. Sobrang feelingero mo rin pala. Gwapo ka nga, presko ka naman. Naku, diyan ka na nga at mag-aayos pa ako ng gamit ko. Papadudod si Shai na nga po yata ang pinakamagandang babae na nakilala ko sa tanang buhay ko. Bukod kay Mami. Noong sinabi ko na medyo natulala ako sa kanya habang inihahagis at pinaglalaroan niya ang mga bote ng alak. Hindi yon pambobon lang. Dahil totoo na ilang minuto akong natulala sa magandang mukha niya ng mga oras na yon. Maliit na babae lang siya, Papadudot. Maputi at makinis ang kutis. Singkit ang mga mata at matangos pa ang ilong. Mukha talaga siyang legit na Koreana sa itsura niya. Pero hindi lang yon ang naging dahilan para lalo akong magkagusto sa kanya. Dahil magkatrabaho kami at matagal na ako sa resto bar na yon, ay kaming dalawa ang pinagpartner ng mga boss namin. Bagay nga daw kasi kaming dalawa dahil pareho kaming maputi at singkitin ang mga mata. Nagkataon naman na single din ako ng mga panahon na yon at talagang type ko si Shai. Nang maging partner nga kami ay mas lalo ko siyang nakilala at nagustuhan. Hindi kasi siya ang tipo ng babae na madalas kong nakikilala at nakakarelasyon noon. Astig pong babae si Shai, Papadudot. Malakas siyang uminom ng alak pero hindi siya mabilis na malasing. Magaling din siyang mag-mix ng mga alak, marunong siya mag-ayos ng mga sirang gamit sa bar kagaya ng electric fan o microwave oven. At pati na rin ang mga sirang makina ng kotse o motor ay nagagawa niyang paganahin. Ilan lang yon sa lalong nagpahanga sa akin kay Shai. Pero ang pinaka nagustuhan ko sa kanya ay ang pagiging malambing at maalalahanin niya sa mga nakakasama namin sa trabaho. Mabilis niya tuloy na nakaklose ang halos lahat ng staff sa resto bar na pinagtatrabahuhan namin. Pero syempre binakurang ko na kaagad siya, Papadudot.
Alam ko naman kasi na gusto niya rin talaga ako at nagpapakipot lang siya nang ligawan ko siya. Nalaman ko rin kasi mula sa ibang katrabaho namin na pinagtanong niya pala talaga ang pangalan ko. Nung unang gabi pa lang niya sa resto bar at nakita niya ako na nagmi-mix ng mga inumin sa bar. Ramdam ko rin na malaki ang pagkagusto niya sa akin kagaya ng nararamdaman ko para sa kanya. Kaya lang Papa Dudut ay iba na kasi ang tama ko kay Shai ng mga oras na yon. Malalim na at pang seryosohan. Doon na ako nagsimulang matakot na baka dumating ang oras na masaktan ko siya kagaya ng ginawa ko sa ibang babae. Kaya sinimulan ko na siyang iwasan at ipakita sa kanya na hindi ko talaga siya gusto, Papa Dudut. Oh, Shai. Nandito ka pa pala sa locker room. Bakit hindi ka pa umuwi? Hinihintay kasi kita eh. Bakit mo naman ako hinihintay? Wala naman tayong usapan na magkikita tayo ngayon Hindi rin naman kita tinext. Akala ko lang kasi gusto mong hintayin kita kagaya ng dati. Ay, ikaw ba? Ba't di ka pa umuwi? Sabay kasi kaming uuwi ng bagong waitress dito. Kaya lang, nag-extend siya ng 1 oras kaya maghihintay na lang muna ako. Girlfriend mo na ba siya? Hindi pa. Hindi pa. Ibig sabihin, nililigawan mo na. Wala ka nang pakialam doon. Sige na, alis na ako. Kinuha ko lang talaga tong jacket ko. Ano ba talagang trip mo, Martin? Trip? Anong ibig mong sabihin? Wala ka naman talaga dapat na pakialam sa buhay ko, di ba? Hindi ko obligasyon na i-update ka kung anong oras ako uuwi o kung sino ang kadate ko. Oo. Wala kang obligasyon sa akin. Dahil hindi mo naman ako girlfriend at mas lalong wala tayong relasyon. Ay, tama na nga ang usapang to. Alis na ako. Sandali lang. Dahil hindi pa ako tapos sa mga sinasabi ko. Okay lang naman Martin kung ayaw mo na talaga sa akin eh. Pero sana walang iwanan sa ere. Pinaasa mo lang ako Martin. Pinasakay mo ako at pinaniwala mo na gusto mo ko. Hindi kita pinaasa, Shai. Talaga? Hindi? Anong tawag sa ginagawa mo sa akin ngayon? O baka naman gawain mo na talaga to. Yung popormahan mo mga bagong babae dito sa resto bar, tapos bigla mo nalang iiwanan sa ere. Pwede ba, Shai? Huwag mo nga akong pag-isipan ng ganyan. Ano ang gusto mong isipin ko? Na naglalaro lang tayo? Ano namang tawag sa laro na to? Tagu-taguan ng feelings? Ang kaso, nawala ka agad yung sayo? Ewan ko sa'yo. Bahala ka na dyan, alis na ako. Martin, sabihin mo na lang kasi sa akin kung ano ba talagang trip mo. Kaya ko namang mag-adjust eh. Kaya kong lumayo kung talagang hindi mo na ako gusto. Pero huwag naman sanang ganito. Wala namang iwanan sa ere pagkatapos mo kong pakiligin ng ilang buwan. Kung ayaw mo na sa akin, sabihin mo na ngayon para… Gusto kita, Shai. Okay na? Kaya ginagawa ko ang lahat ng to. Kaya kita iniiwasan. Kasi natatakot ako. Natatakot ka saan? Natatakot ako na masaktan kita. Hindi ko maintindihan. Ano pang ibig mong sabihin? May nangyari sa akin nung bata pa ako. Na naging dahilan para magalit ako sa mga babae. Pinipilit kong magpakatino. Pero ang palaging ending na nangyayari, nasasaktan ko ang mga babaeng nakakarelasyon ko. Pakiramdam ko may problema na talaga sa akin siya eh. Dahil sa sobrang takot ko na magtiwala sa ibang tao lalo na sa mga babae, ito ang kinalabasan ko. Lagi ko na lang silang nasasaktan. At iyon nga ang ayokong mangyari sa iyo. Ayokong masaktan kita. Kasi mahal na kita, Shai. Mahal din kita, Martin. At handa ako na maghintay hanggang sa mawala ang takot na nararamdaman mo. Pero paano kung hindi to mawala? Paano kung masaktan lang kita sa huli? Paano natin malalaman ang sagot kung hindi natin susubukan? Siguro nga pwedeng mahirapan ako. Pero handa akong sumugal. Handa akong sumugal, matalo o manalo man ako sa laro na to. Dahil ang importante naman sa lahat, sinubukan pa rin natin kahit mahirap. Papa Dudut, hindi naman talaga natin malalaman ang sagot sa mga tanong kung hindi natin ito susubukan na hanapin. At yun nga ang ginawa namin ni Shai. Dahil hindi rin naman totoo ang sinasabi ko sa kanya noon
na dinedate ko ang bagong waitress sa bar namin ay muli kaming nagkaayos. At bukod sa takot na naramdaman ko ay wala nang ibang naging balakid sa relasyon naming dalawa. Nagsimula na ring mawala kahit papaano ang takot ko na magtiwala sa ibang tao. Naging gago po talaga ako noon at maraming nasakta na babae. Pero nang dahil kay Shai, nagawa ko ring magbago sa wakas. Opo, Papa Dudut. Naging kami na nga po kaagad ni Shai, bakit pa ba namin patatagalin ang lahat kung nagkaaminan na rin kami ng nararamdaman para sa isa't isa. At sa unang buwan pa lamang ng relasyon naming dalawa ay sinabi ko na sa kanya ang lahat ng natatandaan ko tungkol sa nakaraan ko. Kinuwento ko sa kanya ang ginawang pang-aabuso ni na Tita Aida at Tito Lando sa kainosentehan ko noong bata pa lamang ako. Naiyak si Shai nang marinig niya ang buong kwento ko. Kahit ako ay naiyak na rin dahil hindi talaga biro na balikan para sa akin ang mga nangyari noong bata pa lamang ako. Nang umuwi na dito si Mami sa Pilipinas ay pinakilala ko na sa kanya ang girlfriend ko. Si Shai po ang kauna-unahang babae na pinakilala ko ng formal sa mami ko bilang kasintahan ko. Kaya alam ni Mami na seryoso ako sa relasyon naming dalawa. Nang wala na si Shai noon sa bahay ay nag-usap kami ni Mami. Tinanong niya sa akin kung alam na raw ba ni Shai ang tungkol sa nakaraan ko. Sinabi ko sa kanya na oo at si Shai ang dahilan kung bakit unti-unti ko nang napapatawad ang mga taong umabuso sa akin. Doon ay sinabi sa akin ni Mami ang nangyari kina Tito Lando at Tita Aida. Si Tito Lando ay matagal na raw patay dahil sinaksak raw ito ng isang binatilyong sinubukan itong molestyahin. Ilang taon na ang nakakaraan. Hindi raw kasi ito nakulong at sinubukan na magtago. Si Tita Aida naman ay matagal nang nakalaya pero hanggang ngayon ay nakikipaglaban sa sakit niyang cervical cancer. Siguro nga ay mahirap talaga na makuha ang katarungan saan mang panig ng mundo. Pero naniniwala ako sa karma. Mapabuti o masama man ang ginawa ng isang tao, doble o triple ang balik nito sa kanila. At anuman ang sinapit ni na Tito Lando at Tita Aida sa mga buhay nila, karma na rin nila yon sa kung anuman ang kasalanan na nagawa nila. Papa Dudut, totoo talaga ang sinasabi ng iba na mabilis magpatawad pero mahirap ang makalimot sa kasalanan na ginawa sa atin ng ibang tao. Pero dahil kina Mami at Shai na nagparamdam sa akin ng tunay na pagmamahal, mula sa umpisa ay nagawa ko ng kalimutan kahit paano ang mapait kong nakaraan. Oo, may kirot pa rin dito sa dibdib ko dahil napagsamantalahan ang kainosentehan ko noon. Hindi na rin siguro mawawala yon. Ang mahalaga naman ngayon ay natuto na ako na magmahal muli at magtiwala sa ibang tao. Ilang taon na rin ang relasyon namin ni Shai ngayon, Papa Dudut. Hindi perfect ang lahat dahil may mga oras na nag-aaway din kami. Pero pinapatatag ng pag-aaway namin ang relasyon naming dalawa. At nang dahil sa kanya, ilang taon na rin patuloy na magaan ang pakiramdam ko dito sa dibdib ko. Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko, Papa Dudut. At sa totoo lang ay malaki ang muling nabawa sa bigat na nararamdaman ko dito sa dibdib ko nang matapos ko na itong sulat ko. Ganito pala ang pakiramdam kapag nailabas ko sa ibang tao ang isang mapait na kwento ng buhay ko. Sana marami pa kayong mahikayat na kabarangay na mag-share din ng kani-kanilang kwento. Hindi lang para makapagbigay ng inspirasyon kung hindi para makatulong sa kanila emotionally and mentally. Minsan kasi ay okay din yung nakakapagkwento ka sa ibang tao kahit sa ganitong paraan lang. Isang malaking tulong yon na mapagaan ang loob natin at makahinga na tayo ng maluwag dahil handa na tayong kalimutan ng isang parte ng ating nakaraan. Hanggang dito na lamang ang inyong forever kapuso at kabarangay, Martin. Madalas na naaabuso ang mahihina dahil hindi nila kayang ipaglaban ang kani-kanilang sarili. At napagsasamantalahan naman ng mga inosente na wala pang masyadong alam sa totoong galawan sa mundo. Lahat tayo ay dumadaan sa mga pagsubok ng buhay at ito ang nagpapatatag sa atin bilang isang tao. Pero sa nangyari sa iyo, Martin,
ang mga pagsubok na pinagdaanan mo ang halos humubog sa buong pagkatao mo. Kaya naging mahirap talaga para sa iyo ang magtiwala sa iba dahil pakiramdam mo ay palagi ka lang nilang gagamitin at sasaktang muli. Hindi rin kita masisisi kung nahirapan ka man noong magtiwala at magmahal dahil lahat yon ay bunga ng iyong nakaraan. Pero syempre hindi tayo hahayaan ng puong may kapal na habang buhay na magdusa at dalhin ang bigat sa ating mga dibdib. Kaya siguro dumating sa buhay mo si Shai ay para maging daan at dahilan na matutunan mo na muling magmahal. Lahat naman ng mga nagiging kasalanan natin ay may nakalaan na kaparusahan. Hindi man sa mundong ito, alam natin na may naghihintay na kapalit sa kasamaan na ginawa ng bawat tao. Mabuti na lang talaga at nagawa mo ring magpatawad. Dahil daan yan para mabilis na maghilom ang malalim na sugat na dulot ng isang masamang alaala. Maraming salamat sa pagbabahagi mo ng kwento kung paano ka natutong tumayo sa gitna ng madilim na kahapon. Sigurado ako na nakapag-iwan ang kwento mo ng inspirasyon para sa karamihan, lalo na sa mga kabarangay natin na dumaan din sa ganoong kabigat na sitwasyon. Dalangin ko na mas lalo ka pang maging matatag sa paglipas ng panahon. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Forever.